Anak pa kasi Nasrul, oh. Lagi ka kasulutan na may katawag ng mga imasyon. Di ba, mismo sa kameran ro, yung kadudle. Ang yung tingin sa tingin ito, ang lili, di sa mga musis na sa masip. Yan ay tingin na may tawag kasi na mas kumutingin siya karama. Ay so tingin na, di ko siya mga pangilim na mustahil, really mo lula. Ay tingin na, pwede siya yung mga ulama siya, mga salapi. Tingin na, di nyo siya purasun siya, minum ka. Kaya masyon, yung mga pagrin niya. Sebab saya kan nama atau suka yang ayat itu. No. Nah, kita tinggi gaji ni, suka perintah ni, nah, dia kan main lah. Beranda mga kuan ni, mga gapayusan ng mga bulan. Lagi itu, tinggal na, dia na tinggal na pala ng mga fokus. Lagi mo tayo edit, lagi mo tayo video kan. Ayat kaya kalau basiran, ayat mo na dia kan ikumping na soal na kurba. Tapi itu nila lagi mo tayo video. Dalam nama sekau tu nak kita kira soal laut ada nak kita rumah sabula. Nanti, Apa muda? pengertian akan lagi mo tayo kita. Mo tayo kita bersabala. Siyo to nakakakukuhan, kita bira. Kita bira. Uy ba, sigo kita mau sana pi. Nakatya pwede tira na kinakatya itu tinggi no. Tinggal mo. Naman ito, tim ya. Oh, explain ako pa siya. Kami ang daw. Lagi mo to kuan dito si sa Sawer Masyo. Sige to ka di hakim amatunding. Mas kanina mag-sponsor lagi nga to mag-prepare pa para sa kurog man. Hindi ka taluhan. Nah, baru pa nga so minta so bagi mata nila di mo simindas. Sa mo sa ba? Masya Allah. Nah, tiga so Pareho nanti kakak sila dinira. Nah, bapak na film si yang dimindas. Mungkin bisa bukan doa. Kami apa dan dia masuk buka no, yang nak itu kan no. Mereka spesial nak bandingan no, tapi yang dokter melakukan itu. Berbeda pun dia optimal tu. Tiap bukan orang yang mendak datang. Masya Allah. Isa ka naman masih mga nagsuda sa mga naman tama niya. Pwede dyan sa ulo mas Sabi mo yun na. Sabi mo yun na mismo kasi. Ya do lagi kakairek. Digan pa guys. Yan nagkan ni kakairek. Digan pa guys. Respat mas, diwa anak dia sekali detik sana. Tunarnya benar lah itu. Kena wana mapakay sa iyo, pakatay siya sila na. Pakay siya ito. Pakay siya na. Tanong na yang ada nak. Hindi ko siya ka subay. Pakay siya. Ini bisa pakay siya sama sudah tiga dinawar na si kadin. Bueno, apa ini lang mataw sa masyo. Pakay siya na. Nasrul lah. Kanina wala kami ato na nung kinuha kita may bumba istorya at tama ko daw na aso so say man ang salam. Jangan kena. Oy, ikadwa na kita tigilan na kita maugat na inutod ko pa kami bisan. Oh, ikatulo na kita ano ikatulo ay kuliran mo. Ugo. Ato na pa ugo. Abi madala dia ka ganda no permi. So lang siya si Sedi ko pakay. Ako taloro no pa ma. Permi na lagi na dito. Apa isin ko daw para kanina. Hindi nga. Kaya na ada normal ka sa Ay pagbagan din lagi mo ta mi pandag siya kasi to. Ayaw to kasi pag pilitan mo sa discuss. Kaya madala pa kayo sa pira naman ako hindi kasi ready na kasi tura. Na ato di ulat-ulatan no kabilaan na piligawasan tan masala habitanod lagi ko sa inyo kita gitu ino sa itan kay siyempre madakan mabimon to pasasato alingan ni nung surasyan di na di to na pulunggan na gitu piya karay ka lagi mo tabo kumano ng mga ulamatan ng mga Shafi ayaw ko kumaniran nagya kasi to na sa radel dunia abo ko na ba ito mo kung mga paraluasan mo yan kadi mo pa matuman suras ka o pabatag mo ko panbot mo na ad na kaya pa kayo niya. Nagimutuhan nila na nakita mo na siya minip po sa Saudi. O, siya sa Saudi mismo gimuta kita. Na upang mga kanamuto authentic, ako man napisod sa Saudi. At mula lo. Na yung matatago sa gimuta kita, na piyangalo ilo, gimuta mga history ko sa Turan.
Lagi nga sa turan, lagi pinaka-biyaw na ay sport sa nga dunia. Ayat yaw na niyan, sa iyong takatatagoy, sa iyong tagitab, na mismo at tigiyan, asuadab na niya kasi ito. Sino dyan mo tagitab ang pilat na Ilan na kita, ba't na kita? Saudi. Saudi, yun. Oo, sige Saudi. Dito mo isa mo, pag Saudi, nilay mo na Saudi. Ang pinoroso kasi ito. Oo, ito na Saudi, natama sa kompetisyon, ayat na pulig sa kompetisyon, at cheese, naging na king, siging Salman. Asap ko kataba nun, na-reward yun. At yung pa makaibarat na dito pa rin, isyugdo isa to na. Higi Saudi na mismo ang mga dagangan ko sa to na. Si Tega dua na. Ikadua, naging ko ito ayaw mo na yan na abursyon. Yan na abursyon na kateso, kaya paka, kaya rin kaya pag-usyan. Ay sabot yan, na adna niya kay siya. Ay kiyugot yan, na nakatabanong man. Siyempre, ayaw niya kaya ito naging mo ifta, mga ulama, ayaw ifta yan, sa kaya na abursyon. Naigira man ito, miyak kritikal subay. Barat na di mapia, kiyugot yan. Ayaw mga ibarat po, di mapia, kiyugot yan, na miyugot na mga niliyo sa matris. Natiyo pa mga pakataro sa nagpapakaiga sila, naging mo taina. Nagito, iknya pakabugay sa ifta, kung mga ulama, tamang gitimbas, ayaw niya pakaiga niya. Ay gira, miyak kritikal subay, nagpapakaiga bubus niya. Ayaw mambu sa natin, naging ko ito, ikaw gatiyan na matagrubo. Ada pa mabalo yung manusia. Darampay sa patulan. Basta mapatpulan na haram iba niya manusia. Yun na ni-discussan. Nakikita kayo mga sabala na pinakabalbal sila. Ang sabi nung na naipsubi, nakabubusa ko mga mata. Piyagayon na nila ng rumay, ang bubusan, ada pa rawat nakapatid. Ayaw mabuhay ka at sa ratiyan na pinagayon lang nila natin rumay. Naman, pagpapakay-pag-ibubusiran, makritikal sa kondisyon mo rin. Yun na ni Usene. Di mo ito pala ikatalo, ikatalo. Ginanong sa'yo, oo. Yan ang agudog na makambabatan sa kitab tanmo siya kaya yung ito detail ang usayan. Na ayaw ko siya sa gano'n na ugagang na ad na ugagang adikakan na buad na ugagang apkakan. Wah, itu susu. Ayaw na ugagang. Nakaipiang bulbul sila sa haram na kaya nagailangan na ugagang. Nah, ikatwa, nagyan ka na ugagang adikakan. Nagidagyan ka ng mga puwisyon na ugagang. Na kumanak ka. Sabihin niya ito ugagang. Niya kada-kada lagi ay butino. Nagugyan ka ng mga ugagang. Yan ang ugagang ako, udikakan, paladuti, ayaw kaya pag-usiyang sa kitab tanong Shafi. Napadanan kung mga pangangayaman na haram kay sabab sa kuyag sa gilupa, nagukuyag sa ig. Langan ang pangangayaman, ang kuyag sa gilupa, nagusaig na haram. Kung naibarati, nagitubuya. Subuya na inom niya haram, kaya na ni siya pati. Kuyag sa ig, nagkuyag sa gilupa. Lagi dubaw, inom niya haram, lagi mamunipan. Nasa din sa pangangayaman, agi na ni sipat yan, na haram, na laging mamugyan ka ng mga ugagang, aaya pala sinyan, na di kuyag sa gilupa, na kuyag mo sa kuwan. Basta lagi din na namarsigan na ni sapo. Nagito kaya pang haram mo. Ayun, nakatawag na si nanay yung sa'yo. Nakka ka na to. Yung alimin pindaro sa'yo, naging Oo, lagi mamugyan ka ng alimasan. Tabunti ka na ugagang, na halag. Kamangalan mo. Halag ito. Sama na to na susya si Said nagitip ke kanu. Eh, po, tadi na, may arel ka kanu. Duwi ka lang siya yung anong bukan. Anlap ka kan, naligalan. Por tadi kaya sabutan niyo, yung taka kibmalitan niya rin, napiyang harami na kailangan ng bukan. Kaya harami rin. Siya sabi ka na. So, di ko yung nakuha niya kung tawag ng saga, hidupaw na, bakit ka nung ano ito at yan. Sano ba ito? Eh bulad man ni lolo. Kasi yung pagkaramarap na biyakan dyan yata. Napakaisip Hindi na nakapuin na tanong ko pamanang suwata na gisa na pinapusay nila na si Sapporo. Kaya, nadaw muna lang siya kuraan. O, nandun siya, sunod na nasukyan ko yung Sapporo na sinipa ka Sapporo, binali mga daliligan. Katulad yun niya na inom mamuda sa Sapporo suwata. Pwede tanong na mo pakasal. Oo. Ay pakasal na langit. Na langit, na aras, na lupa. Si kumasa, ada pan sa langit, ada pan sa aras, ada pan sa lupa. Na baad nakatatagong kuwan na dar pa. Suwala na dapat maadan sulang, untaman udar pa na alam suwala. Eh si pas wala nakadim, ay man nakadim na miyaw na ada na punan niya, naguda pa na unaan wala. Nasa din sa bitad, wallahu ta'ala nagitod ni bitad niya. Si Koreano, kiyad na ko aras, kiyad na ko langit, kiyad na ko lupa, na minituron na katamo sa Quran.
Yan na Quran na ad na mga ayaton. Ayos ko na madag na tao amya kanya kasinan. Sabab sa giyan mo tayo manan yan, nakiya pa kasinan kaya manay ko kuha. Ay datan yan, nagyan nga natigiran na suwala na inat niya supito lapi sa langit. Nauriyan mo kaya na niya noon na lumiya po ko, liyawaw aras. Ano mo natigiran na miya manik suwala, liyawaw aras. Baka pumani ka na kay Allah, dapan maadnagyan ka na aras, langit, lupa, na suwala hudala na Allah din. Okay. Naguswala na sulti sa badan, sulti sa mga anggota. Sugiyan ko tuwag, kabat yata no sa Quran na istiwa. At tigira na yama daw ito na niya ngitulang sa Allah kuwaras. Natulungin niyo kung pagambaganay ang Quran, iguro alim sa rumantar. Karena ba yama daw ito na umiyan din sa puro. Kaya man daw ito na pidindingan ko Allah suwaras. Sira ni Miyali no? Sira ni Miyali sa gimuta mga nagimuta Quran. Nagimuta ayat si isa tuan, Suratul Mulk. Ati wallahu ta'ala aamintum man fis sama. Baka no miya ka panarig si ko Tuhan. Oy. Ay magbetadian na si isa langit, wag utility na namin yan, apya kasilera. Baka no makasasarig si kanian si isa langit. Sabi ganun yan pagkilamad kulupa. Na itituma ano to na baka no makasasarig si Tuhan aso subuan niyan nasisagyan ka na ng langit. Ay manaw to nasusubuan wala nasisiko langit lagi sumaan malaikat na Allah nasa nga na langit ka kan nasusubuan wala hutala nasiko mga malaikat ay giraad na binasaan wala ay gid nantay subuan wala malaikat giraad na bulon wala hutala na malaikat ako na bulon wala sumalakon mo kuwan so gito ema nang utwas si isang langit, nasusubuan niyan na si isang langit. Nagiti matatag sa tapsir. Nabayama na ito, nabaswan na hutan na ikakadsanan. Yan na langit na ayam yan sa hadis. Natigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal na siyan na darpas ang kanan na langit. Ayam mo kabalangyan na pata tindur. Abadi kata tagwi sa malaikat. Sumusulod siba si ikuan. At ibang din pati pelukan suwala. Mga kiranday pati pangkawan na pati pati flu ka nang yung nakabula alam eh. Beauty, yung kaya panapsiri ra sa naletaran ng mga ayan, kaya makarasi. Berding ang tanong ko andang-andang. Asan sa adnartiyan ko tapsiri, guru aling masarman. Order siya. So pag-pag na ito, nag-itim balingan ninyo. Giti ko. Yan nga nabang na piyang alin din. Kailan yung man naging tabag ko mga bijiran. Pia karera ginano lagi ko ano na bias wala ad na para wala ad na mga anggota wala bali niyan kung mga pingaw na ta pingaw na mga ulamay bad na mga anggota wala bad na mga bias wala nakagimiya ba tira sa Quran lagi mo tawajhun abiya sa mana niyan si sa dictionary ang miya kadagdag ni mana ay mo pinilira no na mana na bias ay barat yan lagi mo ayat yung labuta na kullu shay'in halikun illa wajha. Langon na tigwa Allah ta'ala siya na palad kabinasa inon tabusu wajah wallah. Natira lagi na wajah na paras wala. At ito nimiyat mano to. Langon tamano siya na kabinasa inon tabusu paras wala. Anda suwa ini yang nadira ditiru na aywan na binasa pa. Anda so lima wala nadira ditiru na lima wala. Kaya binasa pa paras mo galamon. Upama kagiyang mo tawa dyan, mana niya na paras na niya binasa pa sa akileran. Niya mana niya na niya datan sa lima wala alayran, niya datan sa ayo alayran. O, ang nataragi mo ito na pudaya, kati wala, kung luman alayha pan. Langon lumatatang ko dunia na pala yung kada, na ayaw kelamba na so wajah, wamba. Natira na na wajah na paras. Sa kamoto, ayam ana niyang kiran na paras buke lamba. Nadami ang musuliman niya nadiran dito na lima wala. Tim lima niya uso ada na bitiro yung orang na lima. Ada biya tang ususkin niya nadiran dito na naskiwan la. Niya binasapan. Pama kay dito man ang tawajhun na paras. Kasi kung mafasirin ang tawajhun na ema na wajhun nasudat wala. Langon taman usay na pala yung kabinasa inong tabusudat wala. Ano yung tulro amana?
Zat ug yung taparas. Salah tingong na ito, kaya yung una na pinguling mga swadyon na mula lang sa lima. Ang na yung salah ito. Di mabugyan na ayat na ayat ka pa kung kitiyan na tiguan lang hutala ko syaitan di na iblis. Ang na ay niya ka alangar ka sa kasudling ka ko Adam ay nadnak naming gulalan ko 25 ko. Giti literal yan no. Natiyag mo siya na ng mga mufasirin. Tigiran, diyan ka na natin ni mansuban wala ko 25 si ginawa niya. Nasala-sala yan na namin ko ginawa niya. Kaya dataranan na sulat to, giraan na pamana Peter yan na say amala iyarga, hindi na say pamana pag-ibat-ibatan ulit. Naitumpok yan na ginawa niya, hindi nagyan lima niya. Datari ba na to yung digatiro ulit to, at yan kaingad na pingguli mako agya pakapian niya. Yan kaingad na pingguli mako agya pakapian niya. Nabayama nagyang takyang gulima niya no, nas kanini niya nagrad, nas kanini niya nimento, nas kanini niya ngawin. Talagang yung mga engineer pa ba? Sa ginawa niya, nagito so sala-sala yan sa kutwa binubukyan. Agyan kutwa say, na inumiya ka mo yan, kasabab sa subo niya. Ada tarwang lahu ta'ala, agyan mo tatigyan na, ang tunay niya ka sa parka, sa kasubudin ka po, Adam, ay, pamanaping gulima ko. Naon dati ang gulima on, wala naklabay man, ito na ba pisik buluan lahu ta'ala. Kaya baka tapos ang gimot ang pinggulima ko, ang gula lang mga lima, wala bager. At ayad na tumiyap siya rin na mga susama. So Ibnu Abbas, natigyan na ayam anasan, agyan ka na nayadain, nabager. Nagyan tulungan ka naman mo sa dictionary, nasuyadain, namiya ka dagdag 5 nasuya. 5 kap maana sa burger, 5 kap maana sa sagurumpo nga mga tao, 5 kap maana sa yamanan yan na nagaas, yan dagdag 5 na. Nato na hindi ita, maana niyan kuwala, baro ka nang ta kagaas, baro ka nang ta kabager. So dito, panday ito mong mga pag-remi pag-remi. So mga pananapsir, na ini tapsiriran mo na bager. Kaya masakit ito sa ginawa, naging ayun ko niya mag-ibig, naging naliga, limad na na. Wala, sa dati kanya matang sa ura, naging Limad na na, dito oh, na yun ka nila tingad. Inayin niyo ko tapsirin buluan, buwalim sa rumanta, kaya anda nga itatarjuma yan na bager. Owan, na anda kan o pagulot. Sipo, anda nga ito, nagititip ko ang makararang na ito mga salat, ang kaging nga niya mag-ibag-iman ito ay di ba yung unas kami. Kaya sa kami biyan puno na bitiara. O dami pagpuling bitiara na niya umiyan ka sa kalapit. Ito sa pangasuan to kung mga pagpilihan Agi ayos to na misibar sa mga ulama niya una mga dataw ni mga pasad sa Misir, may mga pasad sa Libya, may mga pasad sa Syria. Ang misi sa bansira na dataw na sira na. Dasiran sir. Ulit na siya labis. Lagi siya yung tatay na ito. Na malalaga pa ngayon araw na sa Sama niya wala na, pag gusto niyo hindi ka ito. Iiman to na New Islamic Muhammad. Yan doon sa Old Islamic Muhammad. Yung sa tanong ng mga Kristiyano eh. Pati nakakasalutan, tamang ko kanon yun. Tamang ko kanon yung babayo siya. Wala, pira bili ka. Ano naman nun? So kung tanong ako bisbila, doon sa nakasisad ko ano, man mag-iman, damatang ka bisbila. Na pira bili ka. So kakunot kusog, na pira bili ka. Dia nga kandul, kapag nasa to, kaya karatay ra. Lagi namin pegtigil, ano ba na ilima do? So kawan ni Kukuba. Mapalilit yung kumapo ba? Lagi niligpit ang mga lustan, kaya karatay ra. Wala ko lang mawala. Bago na Siya sa mga tagpulay na itara na kasap yun. Oo, isa sabi na, mga lulog na mga ulama. Lagi nga pito mga lus na mayroon pito. Ano ba yan? Hindi sila libo niya. Kaya man na wala ng press na kung nakasuad na research yan na research niyo kaya pa ka po na Saudi. Si sabihan ko tuwa masa at dapat maad mga salapi. Why lagi Saudi na ba ini Saudi na yan? Ija sa ibuto siya. So kaya lagi mo ta World War II. Kaya taban ako Ottoman Empire. Ano ini Iya, pangketran? Jadi kumasa Ottoman Empire. Okay mo, no? Pansit kanto. British na Ottoman Empire. Kami ang tinso Ottoman Empire. Yang si lulu. Yang atin bigyan ng mga king sa Saudi. Pero mo tira nagpik sa iya na Saudi na kapiti Muhammad bin Abdul Wahab. Ang makapupo sa Hijaz, isi sa Najd. Ayah kapiti yun Muhammad bin Abdul Wahab na yun ay mga kayo ni sa Pilipinas. Kaya pagka-admiral sa university sa Saudi, 1957. Kaya pagka na university lang na pres sa Saudi, ay ginadyan niya Malik Kaso. 1957.
Nasumiyaka pa mga disan, mga ulama, niya makabalik sa Pilipinas, nagiti mingi-introduce na sa Bogo. Ngayon na before 1950s, mga ulama mga ulama, dito at ang sige nga tayo ni ba si Ahmad Bashir. Ang gimutan niya yan yung mata sa Walimayan. Walimayan. Kalisabayan. Kasi sila niya kapasan sa Maka. Kamutan madrasa sa Ulatia, may tikir madrasa. Yung naunadit niya nga ng mga university sa Saudi man. May arbito na siya rin. Mga anda nga maarpit. Kaya sabab sa giyan nga Saudi, sige pakatiligan natin na ang pirang laping gastuan so kapakanola na sa laping. Hindi sabab niya kadardar sa mga salapin niya o mga Pilipin. Kaya sa mga so ano na ayaming buluya pa man na mamanti at ito haluso na kasi. Kaya sa mga mga ustad. Banyo di ka tanong, di suwan ng mga ustad, nagustuhan ng mga tuwan, ito na ipipira. Giti, iman to na madagla pa man na kaya kasilay, giti, kuwan na, ay pumulot sa kapamukan. Datang pernah di rumah ICU, pemana sini pemanipula sangat cemberan. Iba nila pwede. Kung Anak tapos ko sulutan ng pwede. wala na. Mention na ito. Pangalan? Sebab social media, ayaw mo daw kayo makapamangati. So kadang-kadang, kaya burgen, kung anda pa gunod. Ayaw pa kayo sini. O din, di kami munod sa Salape, di kami munod sa Asaira. Ayaw mo tanani, lagi nakuran, naguswali. Untuk kini budalan mo rasul sallallahu alaihi wasallam. Di na pabunutan natin grupo, ganyan pa kayo siya. Saya puma sa kakakulayan, dapat maad na kaya datang mga ICU. Ana, yang api-api yang sumutat ka. Damap kiru asalapi, damap kiru asalapi. Mungkin nasi ukian niya. Lain, siya Kaya opina ng editara issue. Kaya mataan na, kailangan din na makapili ka sa pagmuntan ka. Ay barati ano, nakataya. Sumay pantag, kulat wang ka. At una ay barati yan yun. At na mga anggota wala uda. Makapamili ka mo sa kanan. So kapita andang-andang na, kaya kapita no, andang-andang na sotis wala sa darpa, sotis sa langon anggota. Lagi namin iba ko natira na digat na mga anggota wala nang tabuban na tarong anggota tan. Nasabab ko kayo pinisiisyo na mga pumili ka sa Diuras. Abay akasali na mga pumili ka ron ang dagong. Adi nga magtari batika lang ng ron mo. Kaso sa bala natigyan na wala na suti sa darpa, suti sa mga anggota. Ngayon na sa bala natigyan na digat na biyas wala nababad sa tununusa. Nakasada niyan. At nakasada niyan at na mga lima niyan at plaskin niyan. Ate ni Tero. Sira. Sa lubong ko na Oo, yung mga tanay. Kaya lagi kami hero na sila doon piniter. Lagi ko tayo seminar ang nariga kasulot ng sa Masyo. Na tinudugo ko yan do. Tinudugo ko yung Dr. Abdullah, yung tawag sa mami sa Tampara. Lagi na kaya makatanayan kung seminar yan. Ang YouTube, sisid na mismo. At hinatag tigil yung bisyo. Ang mawit na ka naman lagi na nga nabis at tulus. Na ituturo yung nabis yan. Lagi ang tigil na dunia na kumusin mo man, nagkukunin mo. Ay production yan. Sisa yung nabidyo. Eh, mga tanayan. Yung siya dinasona sa laging burahan at ng mga ngutay. Na ato pa nakitabiran, ang miyalero na syaAllah na Allahu syakhsun. Lay ala kalashkhas. So Allah na tao, ugig na kanabalagi ng mga tao. Kita bilang na nangis na. Kailan? Kaya kung ano ng praise na ito, ay nakatantuan na Kita. ang nagbilay. Kita bilang di siya. Tari siya May pakisip siya na. May pakisip. Mga piyakan mo yung isa ka. Kami individual na diyan na pakisip, yung matawag Ay, wala pakisip siya na. Dan niya bumas doon. Oh, Daray pa kay siya yun. Nandan mo kasi siya. Dada pa kay siya misi. Ano dito pa kay siya? Mayroon niya ang ulit yan. Sama sa giyo pinamlari ka kasulot na nagyo mo to isip sa ganang nakurto.
Halika mo na discuss ni Dr. Abdullah. Anak koruptif, anak koruptif. Lagi mo dati na, api pa natin ilipitag tanong sa soba na koruptif. Nabati lagi ang anak ko, tabuk ka kutu. Kasi man naging nagkaroon ng estado. Lagi ko bayaran na pagpipilig na. At yung naging naging airport, sila ni Mitero na Matatago kung magita dito. Naipagma nila. Yan katakot na matatago yung magita nila. Nalagi ko bayaran dari ba? Ustad, di man naging nagkaroon sa Ito ang mayroon pruba. magkakulong na ako isa ka. Oo, yan ka na nakusayansan na mismo niya Saudi. Yan na nga Saudi, kasi yan na ako na may mga di sa Saudi. Subiyo na may mga limang. Na ayaw ipulong daw kiran na madudua at hindi sa mga sahabat. Mismo sa mga sahabat na madudua at tindiran. At na mga sahabat ay tindiran na so Ismail, ay Pikuban, at mga sahabat ay tindiran na so Ishaq. Nakalabanan mala ICU. Okay lang ba? Lagi pigil mo na ako. Kasi mo lang na naya pararamigan niya na Ismail. Pasang na iraramigan na Ishaq. Ito na baka dito. Ano mga kita buko? Yung kalabanan mala ICU. Lagi na kita. Sibo na ututun, matagal na. Sibo na ututun. Kaya dito di malutul na. Tunay pagaluin ko Ismail. Mina, dahil naging itumbok yan. Kalabanan pa siya akida. Nabay kami na sa uparate. Malabay ko din na siya kumarat niya. Nabay ko dito sa pagkakas. Ini perat Pero yan. mana na nakala na akida. Naupon maribad sa akida ba na hindi pinasasok. Agama. Kaya nga. Ano mo? Kung maribad sa akida, nagpakautuan na tawid. Kapakaysay sa akuan na Ang iya pinasad ng kanya na pamilya. Kaya gano'n na bali. Hindi di mag-rides. Hindi man ang baya. Niya gulia ka pa. Naupon pinasad sa akida na naman. Niya pinasad ko na ako. Ate ang mga ulang ito. Ay ba natin ano? Kaya may kadi-kadi simbo ya. Ay may tutulad sa pikir ka simbo ano ka na malaman mo. Oo. Purot ka. Nagitip ka simbo. sama na nan Nasa lawat ka simbo. Ano ba siya? Nagsisa lang ang tino. Nagsisa lang ito. Hindi mo kaya nakatakot. Nakatay sa bitan. Kaya lagi ko ba yung pag-approve sa man eh. Nakatanap yung mga taleran na nakasanan niya, busy yan. Abi pelatihan may betajak kurut soalnya, na balagi-lagi ang nakakukurot ka. Sama na nan naskan minasa. Ito. Pasti ada anda. Leader na sa balita. Nasa katang layad na tinitan na si tindong mga syarif, aswala na kaya sa tama na kaya. Tagnan ada po yun, na lagi din. Saan na nung ito? Dia kaya lagi din nakalabit dito ay sa ko dia pala magbuo na pumagawa na siya. Yung sa inyo lang ito, tadi udah ada pengirimannya soalnya. Hindi naman eh, dito wala sa Di ba ada taman man utangan sa kampung. Ano po pa siya? Ini pa kasi mo, dahil nasa Mga talikod mana? Layan na pala siya. Dapat pa na may kapinan. Hindi malulukan siya sana mas kita ka. At malulukan siya siya. Nagpaparampangangaw na. Ayun ka lang, nagpapamilit ng... Oo, kailangan. Ano, si Juan ng Lutay lang sudah. Ay na may pagimamami sa tutungan niya alam isa lang. Kasi mara niya bekas na ni. Namili ako nito. Namin dito siya dito na... Ah, kita tani. Sa mga pati mo siya sa Kaya ka lang isa lang lagi pagimamami niya. Sikatan yun na yun. Nakantanong yan na ako. Iya na na kaya. Nami ang pagimamami na may alam siya na kung di kami di makapultidis, kami di makapultidis kanya. Kaya may ilayak na may alam ko surok. Di ka kanay luwaray kung alam ko mga Nakateso kung ano, napakapunag yung natupin. Sikatan na katawan sa kanina, ay pakasalin sa lapi. Kasi may kagawin siya, may kapasan siya, almarik, may katanga di. Pero makapasad ba? Na makapasan, duwan. Na sukya pa ka pag-brugian na siya katulog siya katap. Ayaw dito bigyan mo na kanda ko. Sino kami lumiyan na? Hmm. So kayo sumiyan ro. Sabihin siya katap. Ay, Ayaw wag dito bigyan mo. Nasaya ito nasa lapi, di dito ni makadidi. Nasukya mo din yung mga daylugan. Nagyari na yagan lang. Tama sa Kyuber mesa sa kanina padla kami pa. Na ayaw may suwa yan, minus kanina kalabuso. Nakateso tutulan. Bini na sa kanyan agi mo ta mga pulis sa katala.
Hindi po yan. Hindi po yun pa. Kaya man lang na ayaw ka tanayan na sa kanina pag sa ISIS. Pwede measure yan. Na may palawi ko tigatan kasi ba, hindi pa na ako gobyerno ka na. Nayati na ini wala kan ini sura kan ini musawira kan mga Ginoy kan mga Arab mga tablig. Gira na iman na din nagalusutan ka. Hindi pa ko gitse ko. Ayaw ko ka lusutan ng mga lambos ka sa Saudi, kaan na amnesty mo. After ka balik din sudah mga ikaman. Niya gira ka natigatan niya to sa lumabas ako sa Saudi. Ay siwa ka natigatan niya mas ako sa awang, yung mga awang plastic. Why na piagaw yan na pusa Qatar na tama sa Saudi. Miya na bisa sa lungan na inipagawin. Miya mo ako pa natiin na lang tayo na ano nga nakasunod ko. So diya pa ako pa niya sa Saudi. Siyempre, sa ito nandun natitipon na kaya siyempre, madaka na mag-inito sa Facebook sa lilo ko ng mga wasip yan, ng mga video. So kaya ito kami lagi mo mga review yan sa biya ko pa sa Saudi. O sa dapat na pagaloy ka, sa dapat pumiyaloy niya ng aral. O naayama na niyan, tigil na nalaini po, biya ko pa sa Saudi, na sige na naman po na katulad taon, nakadaaban yan karatas. Illegal internet. May pag-Saudi sa Saudi. Nakahit dito mabigari ba tingin ito katani, kasi pa kuman yan noon, nag-video. Niya nga po, kaya ito kanya na siya sa 3DC, dito 3DC. Yung meron po di kukunin. Yung may pinaka-Jew, mga Jew. Niya parisapira na siya sa akin. Niya sa pagyangan ng mga ribuin niyan. Lagi ito, buwiran panahon, sige na ako, pag-idap niya siya. Kahit lagi pinasa mo, tamakas kami sa mga. So, sumar ka sa meron, di po dyan, lagi ito niya mo siya. Sino na yan? Kaya ang nagalas na tira na ISIS. Kaya pinalabas na ISIS. Ano yan pa kayo siya lang? Sa madaral na sa mga kadaragan na ginawa ko ng mga wadama, huwag niya kadaragan na sa lapi. Na madaral na ginawa na sa lapi ang mga din. Ang ngayon nakatibdig na bida, ipon ng sabab. Sa sukosyon, at imaro ko na pulaw sa domestic na gusto ng maro ko na iman, na inutan ako ito makakuha sa mga 6 point. Kaya pa kayo siyang mga ano, mabida niya katindi, natalang niya, suwi niya mga sakit. Odi. Pagkala na kayo siya nakulun sana, pinapakabibig niya nila. Yan na nakakuha na katuloy na kasa. Na isa na naatas ng buwan o umanipitimisan. Umalisakat. Ang barang-barang ba ni Yopi? Anay nyo kitiya sabi niya ni katublig sa kasiminar, anay nyo kitiya sa kapangadi, anay nyo kitiya sa piti barang ang mga kitiya. Sa kanuang muna nyo kitiya sa 3 days, 40 days, 4 months, at yung pa makabida at ang editor ni katublig na bida at mabuso ka pangadi sa madrasa. May nimiyadi sa mga saba sa madrasa, pang-grade 1. Bukuni kaya minakadar-dar-law-law na talo sa madrasa, mas mapitirutan mabida. Natarag niya mo graduate, graduate sa mga sahabat. Ang grado, graduate sa mga sahabat. Huwag. Ang subject, subject sa mga sahabat. Huwag. So, madrat lang mapitirutan mabida at aditan uling gulaulaan sa eskwelahan o ginang madrasa upang makapitiro at so tablig na bida. Bukuni kaya ginay tablig na kalapalid na makasusunod na kasukalan na kaw na pati sa dalawang kurasyon. Baik juga taman ni tanuro sa tulugay ulan. Owas. Ang kada na dito din gilabog sa kurus na pala yung dalawang kurasyon lang. Madigilabog kurasyon lang ay katuli. Ganyan gilabog ka pangusus. Ganyan din gilabog ka man nakatiman. Naulo dito din gilabog na kalapalid makasusunod. Ayos ko na tigiran lang ko na inan niwa 6 point. Ad na 5 ro ko na gamay sila. Agwad na ro na maro ko man na ini man ro na gina 6 point na tigiran. Huwag. Diyan nga 6 point na matagbad na i-guideline. Ang taro mga ulama, tigiran na ay kisulad sa surga na natalo, ay kisulad sa surga na 5, ay kisulad sa surga na 10 bulod. Hindi naman na internet, ang yari na nakitulong na data na. Diyan na namatag ng guideline ng mga ulama, ang pangakan, nilulatan, ang ngayon ng timan, huwag, napilubod ng tanong, ang labutan na ngayon alawa. So kapag galibugatan ko 5 ro ko na Islam, naturan mo. Hindi mo tanong na maro ko na iman, na malubog na kasudi yung mga kusutan. Kung galibugatan mo din sumasit. Matag tanubad na yung mga yan na
pamaka-eskwelahan ka na taro ka subject. Adna pamakakuha na English, adna science, adna mathematics, adna physics, gino man yan. Ang mga pamamupo to, ang niya kuha ka ang utapulunan na kaayo. Ada talaga nga 6 point, pag mapadala mo lagi nga 6 point, nanamiya suwak, kaswak lang ako dito. Ano man ikapto ang na video? Hindi ka doon na kapag kakuha na aturan. Aturan. Sino ba? Ay, siyo. Tama ni man to, nadin ka pa sa dege balot. Kay vitamin na doon ah. Ay siya. Eh, kaba siya chairman ba rin, napampatigas ng tuhod. Ayaw lagi mga kami. Sino yan? Nga, final. Bada ano mga paratiya sa basta italog na nasa din sa ugita kitindin. Lagyan ka na balot, ay ano mga italog. Ayaw mo daliliran, sa kaya pakaharamairan, kaya nga sabala, sa kaya nga nabalot na kayo naman masumbali. Ayaw man ang aloy sa kita pagsumbali na pangangayaman, amya ka ba yun ang kudunya, kada yan sumbali. Nanda man yung kagasumbali, ang sa kaya nga na, dito lumagyan ka na balot, dito pakabay ang kulit niya. Agad ng gilat, alis sila, pisumbali. Sabab sadab mga bayan kudunya, na ayaw kibduro na italog. Na basta italog na sa din sa ugita kitindin, nahala. Lagi na. Namanya final sa balot to. Eh, panapada pa kay Sira na. So, kuha ang una. Iklas yang una mga bida, usayan yang una. So kung yung mga pada piklas yan ng mga bida, ako usayan yang kun. Anak tubayan, anak marian, anak mga papakir. Hindi ka pakaharamiran. Nakainap makaliw ko dun eh. Sabab ko kasasalita, lagi mong talog ko bang nayan na granadian na ito. Nakuha niya pa, no? Basta iabot na saan sa gitindo. Nababunsumali. Malayan mo yung pa kay Sisan. Sa panso usayan ko piklas yan ng mga bida. Nakatay. Oo. Yung kaya, ate, sa video. O, pamakinig nyo doon. Yung presenta ng mga Ay, baka lang nakalabas yun. So panso usayan ko piklas yan ng mga bida ko. Nakatay, para matanda yung ano ko na kupit ko tawag yung mga usay. Ay, ang bida, tanong ko siya yung bida. Kaya sabar na, ay ang pikiran na, di na bida mapiyan. Alam mo na bida na pala ako na ikulog ko na rin. Giti, sabab pala ako nagpiliran na di sila nung gusto, bida. Giti na siya, puro ka tanong, ayaw ko siya tanong ko bida, nalagit ko siya nung umiyaw na mga ulama, nalagit Imam Shafi, ayat ang bigyan ang bida, nagusus. Ad na bida mapia, na ad na bida marata. Ayaw bida, marata, nalagit na sumiya ka bulang, kuti pumare, mga katulog ko. Barat na lagi doon pa mauluhod, nagiloy ka ni marata. Na may kabulang, huwag ang makada ni aloy sa Quran, ang sa hadith, di ba ito masulo? Na ayabid mapia, naginan sa mga gulubot, alantay kumapia. Kung ay mga ibaratin, lagi dumayo. Sumayin na benar ko na mga gulubot ko nabigay, lantay ba? Na mataglantay ko, matuto kawin ko agama. Ang mga ngaran ko Allah Ta'ala, malak ko Allah Ta'ala. Na minsan ba na mga gulubot ko nabi, na kay lantay kumapia. Na ayabid duro na bida mapia. Gina ni bida tan. Yang mana ni nasi kupitan no naad na bida mapia, naguad na bida marata. Si kupitan no nalang na bida, nalang harap. Ito na. Oh. Bida ka po siya. Yan lang ang pala sa mga ginamit ka ako saya ito na tapi gibin mo na kakataon na biyaw. Ad pernah pakai show. Misal sa lang sa sari-sari story. Okay, kung ibigay ka nung kinapag-stag pa kami, kami ang busa ka. Ang tayo pa rin ng sansa, kung batigin man yan, sila na lagi na YouTube ako, ito ba, meron ka. Pag-stag pa ka, niya busa ka, video ko na lang, pakantang ako. Siya po puro na, kaya kung nalita ito, ano, gani.
Gini na manusia ni Lalo, hindi kamila na kuha ko daya, hindi makakuha. Wala, kate sa kamila di ko kuha, datarang yan Yusip. Benda ko na pa rin sa Yusip, so rason, sa dalawang isang lang, kuha niya Yusip, kuha ko na naginunong doon, suara na lang yung manay. Alright, ay hindi taro kami din na. Ketika po di ka kasuka sa Saudi, nga tiga yan pa kasuka sa Saudi, tiga pa kada tiga ni sa aeroplano, kada pa kada so, nabisa na tayo sa aeroplano. Ano si Randa? Ganda niya na pa, ano? Tingin ka na sulok, dumiting ka. Hindi ba pero takapin? May po sa kaban na di siya di minalis. Apong ilo kan siya pa lagi eh. Ang